magpasurpresa po sa inyo. Maaari po ba sa inyo na? Sana all. Sana all. Kasama ko, Chinita. Ayan. Happy birthday, sir! Yung reaction ni sir talaga. Ano ko yung sa inyo? So, sa happy birthday po. Ayan. So, meron po kami may 3 balloons na ipinapabigay din po sa inyo. At sir, sa tingin nyo, sino po ang nag-surprise po sa inyo sa araw na pong ito? Kami na. Oo, sino daw ba? Sino ba yung Dapat expect mo? tama yung hula nyo, sir. Siya! Kilala ko. Sige, sir. Ay! Sige, sir, habang nag-isip kayo. Family, ayan. Para lahat na. Okay, sir. So, tawa po kayo. Family nyo ang nag-surprise sa inyo. Specifically, ang inyong mama at papa. So, ito po yung mensahe niya po para po sa inyo. Okay lang, sir. Basahin ko na lang po, ha. To our dearest son, Gian Patrick, there is nothing more precious to us in this world than having an 18-year-old man. We do hope that you are now matured enough and have acquired enough experience to handle most of the important decisions in life. We're sure you have all takes to face the challenges as you step into the next journey of your life. Huwag mong kakalimutan yung mga advice namin sa'yo, lalong-lalo na when it comes to your health at sa pag-aaral mo. Kahit iyon ay paulit-ulit na sinasabi namin. Parte yon ng pagmamahal namin sa iyo. And lastly, may the Lord continue to give you strength and wisdom needed to attain your greatest dream. Wish you all the best, son, and happy birthday. Mahal na mahal ka namin. With much love and hope, Mommy and Daddy. Ano po ang masasabi niyo sa message ng iyong mom and dad? Sir, dito na lang ako. English na ata, English na lang, sir. First of all, Okay lang yan, bro. Ba't ka nang umiyak? Wala na pong since overwhelmed ang ating birthday celebrant. Sir, sa inyo nabigyan. For tips na po. Okay, since special day po, so syempre hindi po mawawala ang ating pagkanta sa ating birthday celebrant. So, maaari po bang lahat tayo ay kantahan ng ating birthday celebrant na si Sir Gian Patrick? Maaari po bang sabi-sabi tayong kumanta? Okay lang po? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Sama po, pwede po bang gusto kumanta ko ulit? Sama po yung sama pong surpresa. Happy birthday.
Anong nangyari ba? Or Uy, yung binaiwan. nakalagay sa inyong mismong napakatamis na cake. Ano sa tingin niyo yan, sir? You have no idea. Then, let's check it out first, sir. Dito na lang po muna tayo. Matigas, Mama! Matigas! Ma? Ano Ma? Ayan, sir. Dito tayo. Okay, since hindi pa po, wala pa po akong napapansin na parang kakaiba sa kandila ng inyong 18 candles, kailangan muna natin lagyan ng sindihan natin. Medyo nawawala na yung important speaker. Meron pa pong hahabol na isa pa pong kandila. Artista na pala ako. May isa pa po bang hahabol ng kandila? Asan na yung cartoon? Nasaan na po? Dito ka, Gio. Para pag pumutok, dito ka. Shield kita, shield. Shield, dito. Camera. Ito. Ano po? Ito kay Dre. Mainit yan. Ayan. Okay, so kompleto na po. Kailangan muliin natin silang kantahan. Ang ating birthday celebrant. Okay po? Isa pa pong kanta. So, let's sing. Okay na po. Tayo, takbo tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sama po, yung medyo mabilis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, happy birthday muli, Mr. Gian Patrick at the age of 18. So you may now wish first before blow the candles. Pwede mo ba i-share yung wish mo namin? Ayan, merong requested sila. So may okay lang po ba? Hindi na! Oo, sige na po. Any... Sabi mo next year, sports car. Anong wish? Wish mo? Wish ko lang, kamo. Sige, sir. Hey, salamat po. Ang wish ko kaya, sana maging okay na lahat then sana sa next birthday mo dito na sila. Okay. Ayan. So, maaari mo na pong i-blow ang candle. Saka po. Ayan. Siyempre, hindi lang pag-blow ng candle ang pinaka-aantay sa kanyang birthday celebrant. Sapagkat, eto na nga, sabi nga po nila, this is it. Alam na po ata nila. So, ito po yung, alam niyo po ba yung medyo umuuso ngayon na cake? Alam mo yun? Hindi mo alam yun? O, sa tingin mo, saan dyan ang dapat mong guyudin? Saan kaya dyan? Siguro. Okay, medyo ano ah. Alam ko Sir. din na sabihin dito. susiyan mo muna yung kotse. Ah? Saan yung sauce? Ano yun? Sir, ito po yung last. And then, wait, okay. Ayan na. Kala niya meron eh. Isa pa po. Yan. Ayan na. Ayan na. Ready, So, bilangin sabay-sabay natin. po tayong magbilang kung ilan po ba ang nakalagay sa kanyang cake. Excited na po ba tayo? Ayan na. Sige na po, sir. 1, 2, 3, go! Wow!
So, ninyo. Buksan mo para makita. Sa kanila din daw po. Yes! Alam, may nakalimutan pang tanggalin si sir. Bitaw mo siya, bitaw. Ano nga, para mabasa yun. Pakita mo nga. Okay, dala po. Last count. Ayan. Sir, may konting special lang po. Maaari po bang pakibasa na rin po yung nakalagay sa page? Happy birthday, Gian Patrick de Noah from Ate Chi. Ayan. Gian Patrick from Mommy and Daddy. Ayan. Pwede ng any message ulit, sir? Doon na tayo sa closing remarks para makakain na din po sila. Pwede mag-message ka. Okay po. Yes. Amazing ka na! Ayan. Special message, sir. Any message po? Ang next natin. Ito ate, oh. Hindi, ang message ko lang sa kanya, sana magtino na siya.